Yan ang pinakamalaking simbahan dito sa Katoliko Media. Tuloy-tuloy na yun. Hindi na kayo babalik sa amin ha, kuya? Hindi na, hindi na. Monday. Hindi na kami talaga. Okay. Anong pangalan mo, kuya? Rudolph. Rudolph. Ayan, Rodolph Espinosa. Ayan, ano nga kita sa Facebook? Baka hindi mo naman Magkano kami ni... accept. Hindi. Offset. Magkano kami ni... Sir, ani ako. Sabi ko nga, dapat may pasyente po. Hindi naman daw nyo sinabihan. Kasi nga nung nakaraan, dapat ang dami ng pasyente pumunta. Nung dapat pumunta kayo. Kasi usapan nga nag-schedule talaga ako nung kuya. yung na-cancel. Oo, 2 araw. Kaya nag-barangay ako dito. Hindi nagsu talaga siya. Pero pag ano tayo, ano lang, tama lang. Bawal pa kasi talaga sa amin dito. Biro mo noon, alas 6 pala na umaga, nandun na sa harap namin yung mga tao. Minsan naawa rin ako, sabi ko nga, hindi naman pwede kasi protocol, susunod lang kami sa barangay. Ang hirap din ang sitwasyon namin. Kahit gusto namin maggamot ng marami, hindi naman pwede. Sa loob na. Nakasanting na simbahan na ito yan. Masogla, makayayaman. Kolosi. Ayun, may santing. Wapin na ba? Ng pangit. Ano yung ito na yung tayo dyan? Ako niyang anak ko, maginis kong pisamban. Kakipagkasana ako pang maka. Kanya siguro may kapaksawa kong ano. Sila namang simano ako rin. Opo, dapat niya pang nilabas kaso di sila rin direct. Dapat niya pang 3 weeks nilabas. Ano yung schedule dahil.
Unang boss kami sa 5 meron tayo, isang Corina Sanchez. Oo. Dati tuya, di ba? Yun. Ano na lang ang tingin. Wala nang tingin. Galing pa 09 na wala 5.